Hi guys! Today, tuturuan ko naman kayong gumawa ng empanada dough. Gusto nyo bang matutuhang gawin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara, magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating harina, asukal, asin, itlog na pula, melted butter at ang ating tubig. Then, hahaluin lang natin ito gamit ang ating spatula. At pag ganito na ang itsura, mamasahin natin ito gamit ang ating kamay. Paalala lang guys na dapat nakapaghugas na kayo ng kamay bago nyo gawin ito. At siguraduhin nyo rin guys na dapat malinis ang surface na ginagamit natin. Sa puntong ito, ililipat lang natin ang ating dough sa isang lalagyan at i-cover lang natin ito at i-chill ng isang oras. At heto na guys ang dough na na-chill natin ng isang oras kanina. At ipa-flatten na natin ito gamit ang ating rolling pin. At mas maganda kung magdadas tayo dito ng harina. Nang sa gayon, hindi ito gaanong madikit. At once na na-flatten na natin ang ating dough, kukuha lang tayo ng isang molde. At ito na guys ang magiging wrapper ng ating empanada. Sa puntong ito guys, tatanggalin natin ang mga ito isa-isa. At pagkatapos guys, bibilugin natin ulit ang ating dough at ipa-flatten natin ulit ito. O diba? Napakadali lang nitong gawin. Oh my God! Wow! At heto na guys ang ating empanada dough recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!